food explorers! Gumagawa tayo ngayon ng Paco Guisado. Sa Botanical Garden kasi. Saan ba nakita ko? Cebu ba? Sige, tigilin mo. Pwede na natin ilagay yung ating Paco. Oh, yan o. Diyan yan eh. Ang creepy ng Maganda picturean yung dalawa dyan. Eto, mas maganda to. May papatikim ako sa inyo. Si Arona muna titikin. Teka lang. Teka lang, may pinag-aaway ako eh. Ayun, titikin ka na Rona. Titikin Rona. Ayan. Mark, Pero nakain kayo ng Paco ah. ng konti. Hindi kayo allergic dyan ah. Hindi po. Hindi. Okay. Go. Okay, kain muna. Kumain na ba kayo? Para naman Tensionado kasi yung topic ko eh. Baka sumabit. Nasa alanganin si paring Mark eh. Namumula. Ay, gagamitin ko yan. Kasi wala ka doon, pero walang audio. Sabi nila pag lumabas ka sa TV maganda mangyayari sa buhay mo, ba't hindi po ganun sa buhay ko? Inaway ako ng girlfriend ko pagkatapos.